What's up guys? Ngayon po ay pupunta tayo sa Boulevard ng Rosales. So check natin kasi maraming nagpupunta rong mga motorista, saka yung mga nagbabike, yung mga siklista. Marami din hong tumatambay doon at nagpapalipas ng oras, at maganda rin daw yung yung sunset tsaka sunrise doon. Para daw siyang Arenas Drive, yung pinuntahan ko nung nakaraang araw. So sisilipin na rin namin yung Mount Balungaw. Ayan, check na rin namin yun. Mga kasama ko ngayon ay si Chris Roms, ayan, at saka yung Budol Boys, Big Bike Riders, ayan. So hindi ko alam kung ilan kami ngayon. Ang nakalagay lang sa listahan is parang 12 big bikes. So hindi ko pa sure kung makakarating yung iba, makakasama yung iba. So ako, galing ako ng Dagupan. Sila is from Rosales lang. Yan. So ang meeting place namin is McDonald's Carmen. Doon na kami magkikita-kita lahat. Kasi meron namang mga malalapit din dyan sa McDonald's Carmen. Kaya doon nila naisipan na magkita-kita. Ay, oo. Oo. Inabol pa po kita. Ay, ganun? Subscriber kita? Buti naabutan mo ako. Ha? Ay, bas po. Buti naabutan mo kasi nag-on ako ng camera. Sakto, naka-record ako. Anong pangalan mo, sir? Anong pangalan mo? Gonzaga po. Gonzaga? Opo. Oo. Tiga saan ka, sir? Taga-Ultama po, Ordaneta. Ordaneta? Oo. Sige, shoutout sa'yo. Ito, sir. Thank you po. Oo. Interest po. Ay, sige. Pero hanap tayo ng lugar kung natutulog si nanay. Doon na lang, oh. Ha? Okay. So bababa muna tayo. Okay. Okay. Sige, sir. Thank you po. Pangalan mo ulit, sir? Norbert Gonzaga po. Norbert Gonzaga. Okay, Norbert Gonzaga. Okay. Sige, sir. Mauna na ako. Sige, sir. Okay, thank you. Minutes later. So guys, andito na tayo sa GT Oil. Dito pala ang meeting place. Akala ko sa McDonald's. Ayan, ZH2, Z1000. Ayan, si Sir Lawrence, si Sir ayan. Tsaka si Chris Roms. Ayan, Chris Roms
Yeah. Ayan. Ito kami. May sniper. CX6R R15 at CX6R Z1000 at ZH2. Ayan. Ayan o, tutulak na ubusan natin ng gas. So guys, papunta na kami sa sa Mount Balungaw. At dumating na tong isang naka Ninja 650. Ayan. So meron pa kaming inaantay na R15, pero sabi niya susunod na lang daw siya doon. So medyo hinihingal ako guys, sobrang init kasi talaga. 6.5 hours later. O diba ang saya? Yung masaya yung yung maingay sa daan. Grabe, ang ganda talaga ng CH2. Oh? Ito si sir, ayan. Yung naka R15, napakabait na tao niyan. Hindi ko na makabisado lahat ng pangalan nila. Ayan. Ako lang yata yung nakabag Ako lang kasi yung malayo eh. Hirap pumataw talaga pag maraming sasakyan. Pag-usulit ka na lang, biglang mag-i-stop eh. Mama, ako nga lang yung nakabag. May dala kasi akong baon eh, lunch sa dinner. Dala ako ng tinapa. Saka yung yung ba yung dinala ko? Itlog na maalat. Kasi pahiwa ko ng kamatis sa sibuyas. O diba ang sarap. Mamaya kakainin ko yan sa harap nila para para mainggit sila. Ganda Naku po! Uulan! Paano na? Bubulaho muna kami. Naku, pumapatak na. Pumapatak na ang ulan. Tayo sa likod nila kasi hindi ko alam kung saan yung daan. Susunod-sunod lang muna tayo sa kanila guys. So sino yung mga gusto pumunta rin sa Mount Balungaw,
Ayan. Kita nyo ba yung daan? Medyo ano lang, parang maalikabok yung daan niya, kaya dahan-dahan lang. Ayan, may buhangin pa. Delikado kasi yan eh. Mag-i-slide kayo dyan kung kayo nakamotor lang, mas mabilis kayo. Pag pitik mo ng preno dyan, mag-i-slide yan. Kaya medyo dahan-dahan lang tayo. Sabi nga nila eh, takbong baka lang. Ayan o. Run. Ganun lang o. Oh. Hello. Yo. Ayun na o. First time ko lang pupunta rito. Kaya siyempre excited na naman. Tapos ang dami pa namin, diba? Ay, may zipline pala dito. Tagal ko nang gustong subukan niya na yan eh. Zipline, kaya lang mahirap eh. Yan, ang ganda oh. Oh, di ba? Yung ilog nila oh, parang may isda pa. Ayun yung zipline oh. Yung mga ibon. Yan. Yan o. Yung nakikita nyo na yan, yung parang cable na yan. Simula doon sa taas. Simula doon sa taas, pababa doon o. Ay, doon pala manggagaling. Wait lang para makita nyo. Ayun guys o, yan. Doon manggagaling. Yan, papunta doon sa kabila. Yan. Yan, Sir Lawrence. ZH2 ay Z1000. Tapos yan, ZH2. Yan. So ayan, sama natin si Chris Roms. Ayan. Nood kayo ng mga vlogs niya, napakabait na tao niyan. Promise. Thank you, sir. Siya lahat ng nagturo sa akin ng basta mga settings sa mga kung paano mag-upload ng magandang video. Tsaka yung mga birit-birit natin dyan, siya nagturo niyan. Talaga yan. Kaya malaking utang na loob po dyan sa tao na yan. Note kayo ng mga vlogs niya, tsaka supportahan din natin siya guys ha. Yung sticker niya malapit na rin dumating, naubusan lang. Yan, okay.
May kasama siya? Hindi nga sir, may kilala ata siya eh. May kasama siyang... Saan? Ayan. Ba't ano yung sa'yo pag sinisi may pan? O parang uulan pa ata. So dito muna kami guys kasi inabutan kami ng ambon. Ambon lang naman. Ayan. Ayan si Chris Roms. Ayan. So hindi pa namin alam kung saan kami pupunta ngayon. Baka lilipat kami ng ibang lugar kasi walang signal dito. Ayan. Yan yung mga kasama namin, oh. Mga budol boys. Ingat kayo dyan. Baka mabudol na naman tayo. Oh, budol kayo dyan. Guys, umuulan kaya hanap kami ng ibang place para matambayan. At saka walang signal kasi. Walang signal dun sa bandang ayun. Grabe oh. Kung minamalas nga naman yung ride mo ganito. Grabe. Uulan. Maambo na. Dito muna tayo. Picture sa ano lang, kaya lang maulat. Ito kasi pinakabuntok niya. Ah, ito. Sige. So, ito na tayo Mount Balungaw. Dito muna kami tatambay kasi magpi-picture daw muna kami. Grabe yung ulap, ang itim. Madilim pala. Umuulan talaga. Ano ito, umaambon na nga eh. Oh. Ayan, so nakisilong muna kami dito sa tindahan. Yung ibang tropa nandun sa waiting shed. Eh, bigla naman lumakas. Ayan, oh. Sayang, pupunta pa naman sana kami sa sa Boulevard. Wala na. Malamang hindi na matuloy. Kasi umulan. Wala naman pupunta ron pag umuulan. Walang magbabike. Saan walang tatambay. Dito muna kami. Madalis din nga po.
Ayan yung tindahan ni Mother. Oh. Ano pong kulay? Yellow po. Wala po sa kulay na yun. Wala na po. Yun na lang.